Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo aming nasangapada papagayo. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di mo na nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito'y pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumamkablawak itinembag nga bigat kada kay amin nga sa pada. Para kaya amin nga madamang agbibuya, happy watching, good morning, good afternoon, good evening. Sa din naman napaset tilubong tayan nyo ita, kablaon ta kayo tinaragsak ng kayo panagbibuya. Can pakishare ti program ato please. Share this program. Di pagkasalitaan ni Rafael nga napoluan, basta napintas, ayos. Dear Manong Nemi, gapo iti kinarigat ti panagbiag Manong Nemi saan kung hanay tuloy ti panagbasak iti college. First year laeng Manong Nemi tinalpas ko. Iti kursok nga HRM. Tapanggip ko mga rod ti agabroad. Tamayad ka nung adalin dito HRM, Hotel and Management Restaurant, nga mapanitrabaho iti abroad. Uwan Manong Nemi. Gabo nga rod ti kinakurapay. So nga tiga po na, nga tricycle driver aklang manipod iti adan lisensya kana mo kung nagmaneho kana damat ipaspasadak nga tricycle. Mahiligak kadagid na pintas Manong Nemi nang runo chicks. Ano makapasahero ak Manong Nemi pintas. Libre. Aman. Kita ori no basiton Manong Nemi di intragak kininanang. Abi dati lang manan. Tiya na napasadaman ako. Di mo kunain nga nadadaelan ka manen. Ako na ya. Bueno, ado nga taman na yan. Ito in libre, basta napintas kita. Libre di plata na kasta. Nang, so damon lang di mo ko ng inspirasyon ko. Inspirasyon nga niya. Basta napintas, ayos. O makalugan ako nito napintas. Sila saan ako mabanog na agmaneho, pasada. Ay, po ay Rafael. Ito na ko na mapaay ka lang ka na kita. Paamo ka po, tidak pintas ka magbaga. Kas iti may sa nga malem Manong Nemi alas 3 nga tan. Hindi ta. Ada makikita ko Manong Nemi nga nakatakder nga balasang itigid ti kalsada nga kasla agur-ore ti logan na. Manong Nemi. Ada iti asideg Manong Nemi ti terminal ti bus nga kapoy di Cagayan.
Uno nagkapong at dyan kagayan, karagururay ti tricycle. Nagsardengak. Ading papanam, nga sa nga si Mongbat, nakadumog manong, agsagsangit. Problema mo, ading? Idita, nakita ka pinunasan na tirupa naman o name kalpasan nakit kinitanak. Wow. Basta napintas. Ayos. Nabintas ko na, tati pa nagsangit na, kit nabasa tirupa na, kasla kadigdigos na, awan ti makita mga make-up na. Ngayon nalabasit, dagiti bibig na, natuon diris dagong na. No, pa malmalday, dagiti mata naman, naming kaputa, nagsangsangit nga ron. Ada ka di pa panam? Ay, ada ka di pa panam. Aglugan ka kakadi ading, pangitulot ak kang aglugan kan. Saan nakaglugan manong? Alang nga ron? Awan? Nagapo ka di kagayan? Anda ka sa nagta-terminal ti para kagayan nga? Nagapo ak ti terminal. Oro kang orda ti pawid da amang kiniinang nga pagbatrikulak tapno maka-examinak para ti finals. Awam met. Problema ti kwarta. Amin nga tao kat problema na ti kwarta. Aglugan nga rin ta solusyonan ta problema. Ano takit mo sa umanong? Basta aglugan nga. Noon niya man ti adat panunot mo, ading ko nga napintas. Awan day tayo ti panunot ko. Ano nga man ti adat panunot mo? Ikan na kiti pagbantriw ko lak. Ikan ka, lagit ka na nagsen. Dalakit kanyak. Oray na tricycle driver ak lang agad, adamat basit Iduldulin ko. Tas ambot nga amin ket nga mapasada ket ided ko kininanang ko. Dapat sa gabasit no nga iniinotek nga deposito ko na kumaangem awat bank account ko. Isip-sipit ko na malangin. Itong tugot ko lang tama tata just in case of emergency ako na da. Hindi lang itong tugot ko na ma-hold up nga baka no. Yung oreho adamang hold up kanya handa amot yan na nakadulin. Aglugan kan. Nga supapak na manong. Sana nagsabsabot ti supapak na. No tumulo ka, diya kung pampanunutin no kasano pa agsubli deta. Makaamon ni Apo Diyos. Apay nga kahit nakatulungan. Gabot masyanak ka. Gabot napindas ka. Gabot kahit ko tumulong. Lagulugan kan. Akit ne. Diyak pagam nagmerienda. Baka kahit mo nagmerienda. Mapanda iti gagangay lang pagmeriendaan na. Mayan. Sige nga rin, manong. Naga mo gaya? Usustunagan mo yun. Baka no, Amy. Okay? Siya man ni Rafael. Nagabrasa kami, manong. Naglamoy ito yung nakulap na iya. Pauna ito kinasimple ng pintas na iya. Api nga tayo, nga talaga nga, nakasusta makakita at tinapintas kita. Ure, ano nga tat kidawon na, ure saan ko kabaila. Nas ka nag-hold up kita. Aglugan kan. Okay nga Rafael, wow. Kastaman ti ko na, just call me Rafael. And I will call you also Amy. Nagmerienda kami manunay ket dito ko nga makita ti isam na. Adad naman nga pimintas. Taga ano ka dyan kagayan? Dyan Kanlungan Sanchez. Kanlungan Sanchez. Uwan mahanong. Ay, Rafael. Apay, adam mo sa jay? Da, Laurel Alegre ni Nick Baginon. Ay, amo mo da? Saan? Unang Kanlungan. May sa barangay.
Baka no dada jedaya, nalawang amin ti kanlungan eh. Kadi, adada siguro jedaya, ada ka matilaod. Diya siguro yan da kita adu nga labig. Oh, wan. Ano kasta nga sa warong ka, danik ka niloran kita talagang magtugot na kami tugot no kay ti ubog ti labig. O, kasta gaya. Ang kunak to, adadat bahal nga daya. Basta taga Sanchez kada pindas niya. Ha? Hamata? Aman. Kasta kayo ni Loren, napintas. Nangro na kayo ka. Napintas ka, mi. Ay, gamana. Kahit kumusta nga dyan na panawam sa jay kagayan nga boyfriend mo? Oo, may boyfriend ko. Agar-aram. Agar-aram ado. Kahit mabaling ka din nga may sakto nga agarem. Hirapa helmet. Nakarugi ako. Naka-press base ako. Numampisan ko painted masapul mo. Manugahan din masapul mo. Imbaga naman nung. Okay. Itad ko kin ka. Ngawan supapak na. Hanang ang urit supapak na. Amin nga imbag na may paay. Masupapakan. Basta tumagbagada. Sanang agur-uray. Mas pagkarikan ta. Anyan tumanti maitad mo. Ta supapak na. No dan to kwartamon. Di bayadam to kas pagkarikan. Ang no. Sa mga kayat ng bayadan, okay lang. Tulong ko nga rod. Managtulong kagayam, Rafael. Basta napintas, ayos. Nakit mo sa wen. No sa anak ko man napintas, sana katulungan. Ang malatamat Kinabudno na, basta ada pasahero ka napintas, libre. Oh, nung oras napintas, amin na may logan mo. Kamot ka na rin, Dato ko malima nga agkukuyo ka babae may mesa mula na pintas ka na kwada. Dumati pintas. Sa balik pintas ko, sa balik pintas na kaya parang gano'n. Ngayon no, para kanyak. Para kanyak lang Nadya talaga nga kahit kung isut kapintasan, isut libre. Iso nga napintas ka. I mean, ano kahit mo, pagbasahin ka. Ha? No itultuloy da parents mo ti hangamang ted kas pagarikan na marigatan da ket pagbasayan ka kahit mo agbaling ka sugar daddy kunak kumaang yung mahangkabot nga daddy hangkabot nga lakay amom ti may panggap ti sugar daddy adot may magbakakan niya adot may jajayat ti bagita yung tsakayat kahit ko makaturpusak nga nadalus siguro no tulungan ka makunaman ka nadalus ano yung orti sumpapak ko tibagik no saan mo kaya takapilitan ngayon itapay irugi ko nga magakin ka I love you I mean manong name kinapudno na mahilig ka karagin yung pintas. Basta makakita basta napindas. Ayos ko na. Iliblibrek ida itiplete. Ngem sabali ni Aimee. May sabsabali ti marikrik na manong. Talagang ipatpatik ko. Kahit ko nga talagang pagbasain. Kahit ko nga tulungan tapno makapagretuar. Para terjer nanton manong name kalpasan ti closing. Inted ko nga ron manong name ti kasapulan na. Ikan ka tubay ti pagpleten. Nga mapansa jay agawid sa Diyos Sanchez. Basta ko ikan to ibagkakadaluran kaninik nga pabalunan da ka ti ubog ti labig. Taitad mundo kanya. Yeah, sure. Ang bigid din saan. Sige. Good luck. Pangitulutak ka. Idya ka sera. Kanil tumigat, Rafael. Inak tumatlag bayad. Maka-final sak mentlaeng. Thank you ka, Rafael. Ayos. Basta na pindas. Ayos. Si Kaman.
Kalpasan ti talo nga aldaw manon mi sinaraknak ni Aimee. Tanay bagak yan kuha no sa dinot paging paraparada ti tricycle ko. Nakita na manon mi, Rafael. Hoy, kumusta pa nag-examen mo? Okay, mate. No problem. Wow! Parang Rafael! Pintas na! Ha! Nakatsamba ka! Nubyam! Nubyak to pa lang. Dinak may naklon eh. Bagay kayo! Naglugan nga rin din. Papananta? Tulad para gawin mo dyan, Sanchez, tumbigat. Di, mabalin to pa lang ang tag-date ita. Isang arti baga kuma. Nag-date ta? Pas padagyaman ko kin ka. Sige. Tapno, tumingit nakalalagip. Memorable in the Iti Beach. Hit mo? Hit ko okay. Mangitugutan nito masapsapol takit nanginat gumagatang sa jay gumatang ta dito yun laglugan nga tanta yung grocery ta titugot ta sa beach oh my God. Manong nemi inaklunak ni Aimee ti di nga gundaway manong nemi ingkarik kang kuana nga pagbasaik. Ora may saak lang ang tricycle driver na ino takbat manong. Pasensyan to ang dananang kinitatang. No, mamanon to no magtedak iti kadakwat at mapasadaak. Kapailang katamit nga, yurnungan manong name iti pagmatrikwala na aging ka na nga panagkalulukat. Di makadagas manong name nag-overnight kami. Ket adda na pasamak kada kami. Jak kumakayat manong nami agundawayan ti amin tamangan no pagarup na nga gabot at tinulungak ket sumutan ti kapunan no apay nga gun ude kon ti amin ngem isot nangijaya manong isot nang sulisog kanya nakainom kami nga magpadpada arakop bet lang nga arakop agek betten nga agek kanya na sa sino ko man ti saan nga masulisog lalaki ak manong so nga iti day di nga rabii manong nami nagpatpat kami kini Aimee nga nagpapas when manong nami virgin nakapinpinas ti pamagina nakaimas iso na manong kabigatan na itulod na kong sa dya kaserak agrubwatak irubot ko na gitarwatek and then itulod na sa terminal apay maturog kan to titalanin na maturog ako hindi naman kami pinaturog I love you Aimee I love you too dito lang no niya baka agsikugak di mo kami in-withdraw hangat hamad. Kasunod ito pa panagadal ko no. Agsikugan. Hangat hamad. Idaw-dawat mo. Baugat. Hanak makaputo. Sabi ko mga rodata saan. Nga makaputot. Manmat lang sabi ko matasala ka nagsikuga. Dito lang baka narugyantan. Baka nung ala ka nga ala. Sige alo, dyan. No di ka matawawisan. Sakti ba ilo, sakti mga awiskan ka. Kalpasan di 2 bulan, manon nami imahay dito syudad ni Aimee tapno again roll. And sige, dad. Ito ko kaya nga pag-enroll mo. Abay, sayang lang. Sabi ko sayang. Di ka magkaya baog. Anya? 2 bulan na yun.
Sa anak pa yan. Galing ko naman. Ikaw ba lang? Ikaw lang ba? Ang galing natin. Yung kasunod di pa nagbasa. Ipasangay mo ba lang na anak ta sa mundo ituloy. Di niyawid ng karon di bala yun. Kapilitan. Alangan mo't kakasera ka. Isupay. Kasunod da guilty parents mo. No problem. Sakti baka mo. Gagangit to lang na makangigtan to ti kwa. Tilang maipakbuko na akon. Naling nga sumuo ni nanang ko. Sa ulang ngayon maruam ka to. Kanyaman ti bagbaganagan ka, di mo na tatagdagan, mauman tulad ta. Isarek mo ti bangir, rumor ti bangir, ganun. Basta, hagagat ka tulakid din. Nagagatak mo at narwamak batrika. Ngayon, Rafael, ang mga nogrika takto din na mga sinapod Diyos ka na ta. Baka makakita ka naman sa bali nga napintas. Basta napintas, ayos ko naman tumanin. Baka no, adanton anak takit, agilibre ka to ka rin napintas sa pasahero. Hanin. Promise. No idi, ka talaga nga libre basta napintas. Ngam gabutadakan, anak ko nagsabsabali, agsapol pa diyo sa bali pa yung napintas. Siksikan lagi. So nga, awan do't balibren. Uri sa kato pintas na. Sige nga rin intulod na kong sa kasera. Tanang alawan na kita arwatek. Kalpasan nagpakadag. Iti aking kukuha. Kat sumurta kong keng ka. Kasta unay manong nemi ti panakakiktot ni nanay. Awan na ito ti plano ba? Amo kita ako pa girlfriend mo. Itakat, may magampahin nga masikugan ni Suna. Nanang, awan ti sabali nga pamuspusan no sangat ti panangasawa ken. Gasawa kan no awan pa'y pulos kwartam. Pangalaw nga ti paging kasar mo ken kuana. Agdan na kampay lang ito nung makaornongak, di agkasar kam to. Uri no, huwes lang. Muna to mo lasang ka? Para tertiary college ko kuma, nanang. Nagpabundis ka matin. Tinulungan na kami ni Rafael. Kapot na tinulungan na ka. Intad bumatan, di bagay kang kuha agpimpinatag kami nanang. Di na pinanunutan. Nga posibleng agsikog ka. Kasadot bigyan ta, ay susapo. Adara pa mo nga makaadalaan. Adananang, apagaw, di mo pinampanunot deta. Kaslaking ka, Rafael. Di ba, urnong ka, patnoy, may tuloy mo ito nagbasa? Ngam nagpanam ti urnong mo. Ay, susapo Basta lakit na pintasan, ayos ko namlatan. Gabutan na pintasan. Dapat mo matin hotelen. Basta, Nang, maraming tayo, nato yun Hanggang mali, ipastin ko nagpasada. Nonas ka nagpasada, pa tirabi, aramidag. Tapos doon nakastagat, damorno nga kwarta. Orin adan ni ay mi dito balay. Adabi mangtulong ka na kayo kada raming ti balay. Kaya rin doon tot paggastusan may pagkat nagpasagayan Mangdadaklat ka kayo. Kada di ba pasadaag. So ang pagdanakan nyo, wala amokon. Imbes ko mga umasansod biyag mo, may dagal kamay. Gabotan Andan asawang nga din na oras. Gusto na. Gusto na kami ni Deta Silvia. May saka ba, Anton? Baka datat agapa. Sagad ako matpagapaan Deta. Sawag sa balit, imalaan ta anak mo no saan nga sika. Tiapag ka kasakman di ka ba? Di ka ba? No saan ko mga sidik ko gani di nakabaala ka basa ako mamat. Sapo Padpada kayo lang. Sapo. At na itulong mo kanya kitin. Data, si kama, no, apay nga, nang, sadong yung data. Tinas ka nita, adan manugang nyo. Ken, adan katulungan dito balay.
na imas ti luto niya Aimee. Kaya kastamot din nagagat. Na imas napinas ti dalos na, na labanan, di kami, sweetheart. Oh, amin di ka makasumbat. Mas dawa na kita, bagam amin di kita, kahit di mo pa napadasan. Di ba naramanan ti luto? Ay, susapo ay. Tatang, di kami, basta na imas ti babae, kahit na imas matluto na, ay, husto ka. Ay, di kami, minda. Doon amin, papada kay amin. Wala ka raw din. Nga raw agluton si ka, anong taga mo? Ay, minanang. Nga agluton. Tarami na miman, ustot ko na ni Rafael nga na imas ka. Uno na imas ti lotong ko nakuha. Parang name inanusan ni Aimee itikas diyang style nanang. Taoray awan tinasken nga kaungit nakit agong ungit lat tanudad to. Ano nung sa mga nanang? Narawam ako. Kumusta ti tiyan mo? Ti tiyan ko mo ti anak ta. Ti anak ta. Di ka katibad lang marigatan? Kayak pa ilan. Yung na marigatan ako nakit talagang saan ko ito matulungan ni nanang. Data lang no makangagak tumanan ka nagiti ko mati nga sa una no kasta ka rin nga agtukawak ko o no saan ako nga makatulong tatakil nga ti tiyan ko. Babablat ta. Mauman to lang ta. Anak kalakid din niya dangran. No pitikan na ka no tungpain na ka pungutan na ka nakit madina sa bali salitaan na itan. Kumura awan inak no kasi arimindan na ka. At ang nagiging kong daway manunay may ang pasadak pa yan tirabi kahit ko lang adama urnong pari ti kasapulan ti asawak iti panagpasngay na. Hindi tadad na rin manunay mi ti kabulanan na. Naggatang kaming manunay mi kadag iti arwaten ti may isang lalaki. Gamutam na pa-ultrasan mi kat lalaki ti anak mi manunay mi. At upay nagiging ganatang mi kasapulan na nakagatang ka pa iti stroller na crib na nga sausao o nagreklamo ni nanang manunay. Ay, apo ay titudbukan niya kon. Mapansamot lang amin ng kanat anak yun at nasusapo. Di na pa kasapulan nakagatang yun. Nanang, gatangin min tumot lang. Wala panagbalin nga special data nga ubingan ta na yan ang met. Para ti apo ko na gito. Wala nga magkiras mo ti tiyanta yun. Marigata ni tatag mo nga mangisakit ti panagbiyak tayo. Tamalaksid ken ka ti asawam kinagramang mat na nagtatalo pa nga anak adim. Tumulong ka man na. Tumulong ako mat ka. Ano nga tumulong na ba yung saan ka ng Ted? Abayan mo na ng tasakton ti man Ted. Kino naman nun na ni Aimee. So, kaano pa yung sikat mang Ted? Kataon ba patinted mo? Mang Ted akto nga roon. Itudot amin ni Rafael kanyak ti kwarta nga mapaspasadaan na. So, nga sakton ti man Ted. Ay! Babaya mo! Baka nasakit tinakam mo. Hinanang met. Iba ka karoon mang Ted kung nasakit tinakam ko. Baka mapilpilit ka. Tanong di ka may ngamin nagpasikog. Awang kumati problema ita amin ko mamapasadaan di anak ko para kanyak para kada kami. Kaya pagka tumat kami nagpaspasikog. Tinulungan na ka lang. Inted mo tibagi mo kuha na. Nanang anak ko na. Ibagbaga natin pudno. Wala ibagbaga natin pudno. Masan sa matigas na talpas ka nalpasan. Susapo ay. Ito nagpas nga yung anak mo. Sumay na kayo taon. Nang ano to kanayo? Amo nangag. Inton makapas nga iton ti asawam. Asawam ko nakatan na orhang kay nagkasar. Subi na kay ton. Tapos amuy ti awan kinadak. Kasta ko mamat ibagami di adada nga awan ti may tulong min kada kayo. Aha. Oh my God, tamang dada. Ay, mga papalin. Hinanang mo. So, ito pa ipagbayad mo ti kasera. Alaman? So nga dito mitong latan. Tapos di kang pagkasera. Kaya niya pagkasera, may ididbilangin kang ka. Ay, laglag pa yung nga dito ha? Tulag dito bilang tinatan ti pagkasera yung kat taluribo ti makabulan. So nga masapol, nga da taluribo ng itad mo't makabulan.
Pwede ba kuryente? So nga, 4,000. Nanang met. Po na yun. Uno sanggat ta. Well, 4,000. Kahit lang sa wen, 1,000 iti makalawas. Di pagyamanan may manon na may nasalun at dagiti agina. Kadada manon na may inspirado ngagpasada. Kabuta. Makaayayo anong name ni Junior. Junior ko na, isot imbanagan mi manon name. Nagpasadak tiyal daw, at pwede gidukong daway, amalpasak ang mga antirabi manon name, pakadak, mamanagpasadak. Kuno saan, kahit parbangunak manon. When? 24 hours manon name, iti panangalak iti paspasada. No mampay na dakkel iti boundary manon name, yung kabaylak ko na. Nag-boundary rack iti 200 na. 250 daily. Ngayon may awid ko, kaya na ipasadak iti rabi. At nagkasulidak tumat na naman nung naimi iti 350 o 500. Eta. Boundary rack iti 250, 750. Masapol ng produce tech data, gasolina kan boundary. Et no, dan tumapagkat ko nga 5 gasot, 6 gasot, may sangal daw, di sopay, sa tirabi, makasangaribok tirabi, no, talagang dudig iti pasahero nga, agkapoy iti Manila, kat mapandati away. Nag-birthday yan, kanapabunyagan ni Junior, manon name, iti na magkakanyak ni Marisa. Rafael, diba yung kanang idi, nung mabaling ko ng panawan ni Junior, kaya tuloy ko nagbasa. Sige. Kaya mga ta. Kaya kasanon no, sa mo kaya, di sayang lang. Isungal ko na kaya di ba nagtungarod again rolen. Kasalitam ni nanang tayo makamukin ni June no mapanak ng basa. Kasarita tangan dua. Niraman tama tinitatang. Umay ka. Oret at dada. Kaya napinasuri nga oras na pag nasalita ka na tuwag. Dad. Sige. Sabi ko matamawatan na tatatangin nanang mo. Ibigami nga rin dato nga plano mi manong nemi. Ay niya. Hagin lalaing nga sa akin ni Rafael. Di mo pa yung mapagbasa ti bagim. Isundok iti pagbasay mo. Di na bimbilas ko man sikat nagbasa. Tayo doon na makapaggraduar ka. Isundok matin, subrat mo matin ni Aimee nga agbasa. Nabimbilas no iso na tanong siya, sino magpabasa kanya? Kita bagim. Pabasahin nga rin iso na? Kasano ito makaridor at babayo ko na. Nanang mo. Sabi ka sa kulayo. Ano ti amom? Ama muna kang tupin natin yung babae, masan ng edukada, professional. Nanang, ang kakamangat bang husga ang hasta. Ay, magbaga ka na opinion ko. Ay, may. Pakawarin na, gamdet at kapanunutak. Madmadlaw kumat ka. Nga mapilipilit ka lang. Nga nakidan na tiya sa anak may. At naman dagiti gundaway ka, nga mangmangig ka. Nga agsasal ka ko ng mangmangig ko sa agbababawi ka. Gagangay lang nanang nga, siyempre agbababawi ak. Iso nga rin nga agbababawi ak at pabasulag ti bagik. Tanong saan ko makasya tinaramid, napasamak, impaay ko di bagik kan ni Rafael. Agbababawi nga talaga. Ngayon saan ko matapapasulan ni Rafael kat, tsak ti papasulan ti bagik. Sa mo may baga, no makasarak kanto iti nagugwapo kin at nababalin na, anat bagbagam ti bagik. Makita? No mapang ka makikaruba. Kasta ti bagbagam. Gulbot ka. Dumandanon mat di kito kahit. Dumandanon di kito kanyak. Dumandanon da kanyak. Ibagbagada.
Mapam mo ibagbaga, tila babawin, no, apay nakiasawa ka kini Rafael. Haan? Sa mo ibagbaga? Barbareng no, indo nagbasa akit, adon tumasarakak na makakita kanya kabak ng sumurutak to kulam. Diba? Ay nga nang met. Oh, makuulbod ka? Nang, makabawalin siguro nga kung kuna nang dad. Nga kung kuna? Gastusam na ito panagbasa na. Ito nagraduar, babayo ko na. Iso no siya si ka, Rafael, labing pitas do si ka tagbasa. Pagbasaan di ba game? Sige nang, dang. Iyo mamilang kumana ito kada kayo. Inyo man nyo, ibagbagami lang, di ka mampanot kami, anot pa ko naman taon, magsao ka ba't kami na? No siya klat mapaturay, Minda, Rafael, kanunuang ka Rafael, nga yun ang nga pagbasain niya, alpasan na, isunto ba't tumang tulong ka? No kaya't na, not matulungan na, ay, sika madalakayan. Agora kakadiminta. Hapi nga min husgaham ti may nga tao. Dadalat ka ba manunutak? Sige nang. Pagsalita mi latang tutuduan na ito yung ni Marisa. Anong Marisa? Ay mi ko nam. Ay mi ko na kuma. Nakakanervyos ka nga min. Pasensyakan kananang kininanang. Kinunak kini Aimee manunemi dududwa kami. Ano nga ron? Pinagpagbasayan? Pagbasayan ka. Gusto nga, saktong di makamu kininanang. No awang ka, gusto't makamu kini Junior. Ikasanon no, agpatandan. Lagi pa, 4,000 ito teka takwada. Kaslata mo lang kaskasera eh. Pasensya ka nga. Wala ta kayak man. Kasano nga ro din ng mundong kaya? Makaya. Mga asila po Diyos. Yung talaga kaya. Hanggang pilpilitan, Rafael. Ngayon kahit ko rin nagbasa. Natangamin ting karim kanya gidi. Sige. Mangiremedyo ak. Pagmatrikulan. Agbasa ka. Kasta nga ron tinapasamak manunay. Ado kat adulat taman digdi sao ni nanang manunay umuna-unay kat talagang isut marigatan nga mga iwan iti apu ko na. Ado digdi kundawi manunay ngano kasta nga adda iti eskwela. Ni Aimee manunay kat mapaan ko ba't sarong karan di anak ko. Mangmangig ko manong nemi. Hey! Buwis ti kat kastoy. Agsagyan na, agsartagan. Sakit ka na sakit. Buwisit! Pagsusawaan na ti anak ko. Mapanak tumantan nang. Aya! Ha! Langig mo muna. Mayat ba na langig mo? Oray magano kitae mo no adakay dito ng gasawa. Ugtak badlat takit. Dadadan nawang kami. Umay ka na. Alangan kasangit mo, John. Gusto na. Alangan kasangit na nang. Awang gatas na. No sana ka rin mayan kay matmatay di bisinan. Di mat kayong batya nita. Kito yung ibaga. Diya asawa mo kinday napay din na yung baga ngawan. Amo na nga awan. Naode tay pinadede na tisakbay na pa eskwela. Di na ibagang awan. Mabagay ko magumatangan Birbram ti gatasun na. Adamat sa silita. Awan iyalak. Kahit no sana ka rin si Mangped matayin di bisen. Bahala na. Paunay kayo matanda na. Pasardengan nyo pala ito naggumatang. Hanggang sumardeng deta, babamlat ta. Awan matay di sangit, hanlagit ngumalik, kala babamlat ta. Namin adwa kastoy manong nemi nga natugtalak.
Magbagakmat ka ni tatang no ko ang pasensya mo ni nanang mo na nga ron. Sa kumaang yung magtrabaho man. Di kita kumakabsat mo ang agbasbasa daman. Sige tan. Hanggang ba't garon mabaling ang mga yayam, isusulduam. Nganunas ka ng mga alak ti yaya. Kita ramidek. Nagpatpat na kagpasada. Balmalemak. Kasta nga ron tinaramid ko manong name. Ti makadakes. Isumat ti pa nakadisgrasya. Maglagid din manong name tawan pasahero ag susugelak na itong parkukid din tricycle iti poste ti silaw manong name. Na itayo ka kat sangkon nga napuutan pa yun kasano ti panagdisok. Dadakon manong name nagsublin ni puot ko anak ti ospital. Ni Aimee ti magbantay kanyak. Aimee, Rafael. Arat mariknam. Anak ko ng doktor. Data ka naman lang kanawan nga sakam ti napalaluan. Natukol. Kan masabol nga masementuan. Wano saan kan malandukan. Di tricycle. Nagdakil da dahil na. Jaking kukuha. Kastawan ni pungtot na. Mabaybayaan na nakin ka di tricycle. Babay nga siguro hanggang makapagpasada. Kan awan pakaawan. Timangtid kang kat ipasada mo. Urakat marumabasa na ito nga semestre. Nakamatrikula ka matansaan? Uwan. Baka no saan akong maka-enroll, di mo na o sumaro na nga semestre. Kapilitan na kasta. Amukla ko makasto, saan ko kalakot yung tultuloy yung nagbasa. Mabuti kang hurti maksidente. Pagkasunod di ka maksidente, aw maturog mo. Kahit ko lang matungpal ti amin. Sinulsud ko idin o kayam, kayak ko nam. No yung bagam ko mga mo kaya, di ko ba nagbasbasa? Sa kaya natin kaungit mo. Hindi ka ron. Sak pwede disgrasya, patyak pitong tam. Ito na nagtakilag paggastusan na ito. Gyamang kakidya na si bibiyagak. Sige, ang yaman tayo kinabot Diyos, bibiyag ka. Baka baling ka inutil. Saan kong itulog kag balin na inutil? Kasi tikarik kang kaimi. Tungpalik. Kasi ano kung ba tungpal mo tikarim kanya kapag basahin na kalaman? Dumnig to. So, wala mo ko. Ang asya tagrimedyo ka nagrimas sa sapol mo. O, alam mo pag-remendyoan. Sige. Nawan ti maraming mo. Datatang nga rin kaninanang ti pagpatulungan. Bayadak tumitlain. Numano man ti magastos ko iti neto ospital. Ngayon no kasano manong name ni pa nagsasao ni Aimee mas pay kininanang. Ngayon ni tatang manong name iti nagremedyo. Imbag kinitatang tamawatan na ti amin. Isot na panimot utang manong name. Naging ka, nga rin mo harak batlahin ti ospital. Kaya nasimento, manong name ti sakak. Medyo madadapirensya na magnaan. Ano balik ko na? Anak ita, rin mo harak ti ospital. Mapagkagsapo iti pasada mga tricycle, at ang atapay nga mayat kang ka, nga kanda dyan tricycle nga nadadail mo. Indun ka nga rugyam nga bayadan. Disgrasya lang ti amin tata. Nanag-unak ko ba? Mabangkot to kasalita dyan, akin tricycle. Napang ko kinasalita manong nime. O, nasya at rin mo ka ti pagbaludan. Ni tatamat, hospital ko na yun. Ay, sapo ya. Pagbaludan ko nagpayit. Kumusta man tayo tricycle? Tata,
Madagtartari manin. Nagdakkel ti gastos ko. Nakalista amin. Iso nga kahit ko, nga inutam nga bayadan. Kasanungat nga makabayadak tata, no? Dayumat ito nga pasada kanyak ti tricycle. Ay, jakong kayat. Sa may sana, dyan ang tindak. Sana matala kayo na pasumplat. Makapag nga mga sa pasawali ka pasada muna. Sige. Tata. Oy. Laglagi pa ma. Binulan ng may kamangtad. Nadantumbang sa pulak tata. Onoray ka. Ano, saan kamangtad? Isak lang ka. Ita niya kaso tata. Kita, masapol nga, isak lang ka tata. Langarod, balik ka sila utang mo. Ni tata mo. Basta maoray ka, wine. Uwan tata, basta lagi dada. Manong lemi, awang mati mabaling ko ng ipasada. Tawang bakante man. Sumabo lang tipagtrabaho sa bali mo na. Ay kaya manong lemi at damay sa nga restaurant nakita nga wanted waiter. Report inside ko na. Siyempre ka manong lemi. Sumagmanong na kiti mangmangan, manong lemi. Hambot uling nga dakil nga restaurant. Ngam disente. Medyo semi-class. Hanga first class. Secondary class. Di na naman kung anong name ti waiter. Pare, nakita ka na dyan wanted waiter. Pag-reportak, ay ni boss. Data counter. Pasensya ka na naungat data. Babae manong name. Rupangat na talaga, trupa na. Naungat tirangan na. Good morning, ma'am. Good morning. Abay. Sumre ka ko mga waiter. Kinitanak manong naming yung pangato yung pababa. Well, guwapo ka. Gamanak, ma'am. At experience mo? Awampay. Tika sa pulang mo dito, kito experience. Alis to lang makasusuro, ma'am. Ano dati ang trabaho? Tricycle driver. Abi nga, insarting mo tayong pasada? Na-disgrasya namin. Kahit awanan, tibayat kang magtad kang mangitalag kang nga dyan ipasada. Tao mo tricycle mo. Awan, ma'am. Okay. Gapunta ka sa pulan ni. Awatin ka. Ngayon manggurugi ka kababaan ng sweldo. At dapat takaran dito, ya. No, sino nag-agmul-mulang lang, maksayan na sweldo. Siyempre, no, damadadael mo, maksayan na sweldo. No, ada reklamo kang kati customer, maksayan ka sweldo. No, anyat kayat ko, sutong balim. Nalawag? Nalawag, ma'am. Okay, mabali mo timang rugi. Kunak man ano kayat mo? Sige, ma'am. Lamay ka, sumurot ka kanyak. Kukingat at uniform. Napintas ko nga natin nga babae no saan nga naungad. Awala pulos para kistrita na siya. Datoy, umanaking ka datoy. Oo, gur ka. Apay nga guyo sa kalisang wanak. Bastos ka ang. Urahay mat nga rumwara ka sa kagsukat. Sorry, ma'am. Bastos. Mag-guyo sa kakita sa wanak kon. Amom ka din ako pa asawak? Ako siguro, baka asawa kayo ka, ma'am. Anak ako, nam? Sayang tapindas mo, man. Taawang pa asawa, mga asawa ka na. Sige, sukat ka. Kalbasan na, rumar ka doon. Sobra mo teto yung babae ko. Naktidakin mo ko. Suot ko tinong porme, ano namin. Diyan ka mo, sinot nang isusuot ko yung muno nang hamat na magsi. Kalaba. Nabanak tayo na. Okay. Instruction ka. Diyan kahit timawal instruction. Dito di meno. Dagito di presyo. Awan tinawaran dito. Noon yan, nalala nagpresyo. Iso. Kan masapo la pilyam ni gusto men. No madlaw mo nga, di na naman naman, kangin at kasta. Saan mong iaskaso? Parawaram. Papanawam. Hala. Ni mamay. Sobrat da ko mo dito. Nida ko bailan. Presyo. Ado kami lahat na dito.
umay dito, ore no, handa ka mailan, sa danto, ibagang nakurang, ti pagbayad da, bahala ka. No, anda kurang ti pagbayad na. Abo na ram. Ato kakasta. Kaya ito nga sa ma'am, no, namnamaik nga dinakabaylan ng presyo, hangko paspastre ka. Huwan. Ibagam no kang na i-reservan na kita kami saan. Once kagkamali ka, tanay yung customer, kahit kurang ti pagbayad na, sikat bahala. Baka kurang sa ngaribo, pangalalam sa ngaribo, manual daw mo rin. Nagmadigayan ti patakaran dito. Iso nga ron nga, kaya't mo no saan? Pili-pili ka. Iso nga, masapol nga kilatism di customer nga sumurek. Ado pa dita, nakitay kunam lang ng baknang. Ako magkam kwartana. Ag 1, 2, 3 da. Nag 1, 2, 3 ma'am. Tarayan da. Libasan da trumuar. Adot mapaspasamak. Adot mapaspasamak kasta. Iso nga nagbaling ka katanga. Talaga hanggang paod dito. Manong name nagan-ano sakti kinaunget ti manager. Nga ni manager Margie. Naglayang pa nga baon manong name. Kanawan tinasya pa nagkisarita na. Kanawari di customer manong. Hoy. Nakalakas na ito nga manager. Makapagod nga nag-manager Ni Ricky manong name shoot palat kabayagan nga waiter. Aksal salud-suda. Abi ka nag-manager ni manager Margie. Nagalis ugali na. Amo no umay di kita king kuka na ito nga restaurant. Isot kasi singpatan. Kadi, ipakaamu damat nga ron nga tumawag na. Margie, umay kang bumisita dita. Kung nadamat ngamin, di ka tagsagana. Nakasaysa, amom no, adarite kung daw nga nakasayset kang gani Ma'am Margie. Amom latan ako. Umay bumisita na kita king kuka. Kadi, kanahin to kung mga orta bumisita ya. Kumaa, ngam nag-aasa din no umay dati umay sa nga bulan. Baka quarterly, madipay. Baka maminsan lat makatawan. Muna sangit, mamindwa, iti makatawan. Kasta, ay. Kaya mo, maluglugi na ito yung restaurant. Apay, madlang moment. Di ba? Hanga kasi na doon mga restaurant nga mapilapan aming nga lamisaan. Adan tupet aguro-uray. Yung dito, nag-asatin makumpleto nga maukuparan ng iti lamisaan. Iti may sangal daw. So nga timadlaw ko Basta iti koleksyon. So nga ron. So nga awan asensun to hanggang Kristi sweldo. Kabong nga ron ta. Maluglugi. Yung tsaka mo nuapay. Manong name damo ka sweldo edited ko manong name kiniya Aimee. Dito lahat sweldo? Susapo. Aring hindi pa umanay nga maitid kinananag mo. Igor ka ata magkisaritak to kinananag nga dito dawatin na di nga 5 o 4,000 di makabulan. Sus! Para ka ti anak ta. Pasensya ka. Wano agkikupit ka. Style mo data kahit. Diba si Kamala nagkuna kanya kiti? Nga ada ikupit mo. No daman ikupit ko. Basit lang. Baka 5,000 matikupit mo. Panganak ko matari mo 5,000. Nakagwalyak kami netan. So sana ko naparitan. Laki naman namalit mo. Oray, alaem ti mahalat ko, hamo makita no sa dinot ayan na. Yatamok, baka no, the chicks mo. Diyos ko. Nagrigat abiyag, sa mo ibaga the chicks ko. Mahili ka, napindas ka. Ang mga no makakita kahit napindas nga customer, kat baka ilibrem. Di nga main? Kasi style mo, di ba? Hindi tricycle driver ka. Basta napintas. Ayos. Libre. Hamot ita na. Posible mo ta.
Pangalak ko mga Ilberg, makit nanginginat baya. Musling ang bill, di kiti umumay kit ribo. Nung may sa lahaing, dandani pa sa nga ribo. Pangalak ko mga ron. Alaman? Sa mesa, stricto. Stricto? Stricto diya yung boss mi. Ako di malibre. Makwenta na amin. Iso ang pagdanagan. Pahala ka. Magkasarita ka rin kay nanang mo. Hindi ka saritak ni nanang manang nemi intanggayan at kulap na. Nang, 4,000. Makabulan. Nang, tiswelto kit arig na umpay 4,000. Hindi ka sa pulan diyan at di apo ko yun. Habat nga rin nga, dardaritso nga, umanay di dede ni di gatas nga, gabuti barukong ni Aimee, para kang kuwan. Agpeso, naipusinga, ay naipusinga. Magmangantin na po yan, kasabulan ng gatas, ay susapo ay. Maunitad mo nga rod. Diyak pa lamang tinita, next month to. Anya! Siya po ay. Ha! Lukas na lang mapaspasamak, napipinas lang, talaw kayon. Inanang mo, dadadaman nga agrigat kami. No, agbayad kampay ti kasera. Hala ka kasera ah. Amin pa yung masapsapul yo. Natin sapsapulan mo para lang ta anak yo. Para tingiyot mo. Tingiyot ti asawam. Kumamad no, amo di asawam ti agrimedyo kumamad ti mabali na pamataodan ti kwarta. Iba kinuha ng umawat ti labaan. Para labaak, aglabaak din ko na nakidin. Nanang met, adamat, so nagay-ayawan na. Mabalimot kay rapin ka jarak na. Nung agawat ti labaan na. Ada pa yung mangibaga. Kasabulang nga, ada ko mga ag-extra ang talos di balay. Ada pa yung mangibaga. Inkan na, ay mi ko na, nasakit ka nun sa akin na. Ay, susapo ay. Isong sadtot, taasawam. Tulungan na ka kumakit. Nanang, ibagbaga nga sadtot, ti asawa. Ada ayawanan na, dolan. Nang alakalat, papalpalamot, lamot. No, kumangamit na saan mo na si Kung na deta. Nagpinta siya ang paspasada ka, itid mo ka na kami. Idikit na si Kuga mo deta nga babae, deta na, adada nga rin may katibiyagaon, nga sa ita, napipinas mo lang nagpasada ka, mayat mo na nagpasada, magpasada ka, waiter ka, ay nakababa mo at swaldom, susapaw. Lagan anos saklat tama nung name yan nga rod. Anos. Habot nga rod nga restaurant nga at ako mag-tip. Tapno at ako Haging nga kimaro ti amin manong name idi ta makakustomerak iti Rafael. Si kaman di mga sahong ka rin kaya kasang-sagpat na nga kusta. Customer. Apa ya? At kami tetex bakak. Ulit ako ni Bus. Dadyan ni Bus Gayam. Siyempre ka. Lain ka na. Sige, nakon. Wow. Nagpintas. Ayos. Good morning, ma'am. Good morning. Ma'am, dito ti menu. Nangihina. Okay lang, ma'am. Sulit naman. Naiimasmet. Kumusta ito eh? O rin okay, umit lang dito nga restaurant. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Adumat lang itong mga customer? Adumat, ma'am. Apeng adumat na. Ada tiyempo na nga do. Ada tiyempo na nga basit. Mano kayo nga waiter? Taltalo ka mga. Dadya ba may katlo akit? Para inaupay ken tumulong no kang i-serve. Kasano no adto customer yo. Agayb no ka ni ma'am ti nayo mi nga waiter ma'am. Kas naman ti amok. Ngi mao kay lang abot basit kayo ma'am. Ken basit man ti customer. Ma'am, ipalit ni boss mi nga mabay nga makisasarita ti customer. Sige. Dado or direct. Ayat, neta, kanato. Wait lang, ma'am. Numanin talyawag, manong. No, kumapayawan ni Aimee, armek na ito. Kahit nagkata. Langanan at tibak na.
sosyal. Yung napintas ka. O, nga doon asawa na. Ay, basta napintas. Ayos. Manong nemi di makapanganin ni Miss Beautiful yung basta nagakon. Ma'am, de 20 bilyo, nadiloktan na tibag na. Nakiktot. Pero na ba't namin nagnagyan tibag na? Abe, ma'am, ay, Diyos, disgrasya. Di talagang pinagplete. Kwarta nga na itugot ko. Hindi kayo ito sa ma'am. Nalipatak ti wahalat ko di balay. Di pa nagtataras ko. Amo madamat bukod ko nga lugan ng ada di talyer. Ti amok na ibag ko ti wahalat ko. Di talang igamak nga 50 pesos. Iti naitugot ko ang kwarta. Nga iso ti panagbayad ko ti nagluganak. Kasano nga rata, ma'am? 550 na bilyo. Mamaling ka din nga, inakpalaing alain ta wallet ko. Di ba katakas? Awang pagpletek. Kit sang agasot ti arkila ti tricycle nga agawid joy lugar mi. Ano nga rito kayo sa ulit na, ma'am? Kit pautangan nakpetis 100. Tapno agbalinto nga 650 ti sublikan ka. Apa man nagsublian. Ayos ba? Ayos. Ma'am, basta agsubli ka. Agsublian. Gabot ang panagtalak mo kanyak sa kani. Basta napintas. Ayos, ma'am. Gabot ang pintasak. Okay lang, ma'am. Mamati akmat ka talaga nga nabati yo. Kan mamati akmat nagsubli kayo. Ang iyong nasang kayo nagsubli, dakila sakripisyo. Kabilitan nga siyak tagbayad. Hamat nga rin mabaling nga salid reaksyon. Bayada kasikod. Agsubli ka lang before nga agsara kayo adak nito yan. Sige, ma'am, orayan ka. Orayan ka, ma'am, ha? Yeah. Agsubli. Ay, agur ka, tapos ang agasot. Ewan na. Mabit lang, ma'am. Nagunag ka tayanan. Kada kami na gani, kupit ko na kontoy, secret kabulsa ti wallet ko. Na doon sa, damat umanay nga pagabunar ko, no, kas pagadakan saan ka agsubli. Ngayon pa-check, ma'am, agsubli ka. Basta napintas, ayos. Basta napintas, honest. Manong name inted ko di sa gasot. Kaya di makapanawan. Bye, kananapay. Subli ka, ma'am, Yes, I shall return. Orayan ka, ma'am. Okay, ingat, ma'am. Kung kunak pa di awanan ka. Pinuktawanak ni Boss Margie. Rafael! Yes, ma'am. Dapat di mo i-remit na bayad sa customer mo? Ma'am, kwa. Ano nga kwa? Nalipatan ng wallet na. Ano? Kamusta nakabaybayag ka magsasalita? Kas dapat na pasama? Tsaka kadimot ko na kang diyo baybayagan di magsasalita customer? Kapo ka dito na pindas, kaagkusonada ka? Kasjay? Ma'am, nalipatan ng peso wallet na. Lamati ka, man. Tsaka kadimot ko na kang ka? Nga dagiti ikat ko nga waiter ito dagiti maal-alilaw, dagiti tanga, dagiti gago, dagiti turpegas kang ka. Namati ka? Isumati ko na ma'am. Tikat kaado dagiti tanga kaskan ka. Tikat kaado dagiti maluklo ko ang kaskan ka. Awang ko man ti maluklo ko, na di ka pinalo ko. Mamati ka pa yung sumli na jay?
Patsem ko mga malipatan na kiming posib si kama amiri sa man. Adda pa panam. Ti umuna-una pang panunutem no adda dya wallet mo, no adda dya kwartam. Tano malipatan ti kwartam hanggang makapanya pa kayo mo panan. Namati ka madlatan. Ay susapo. Naluko na kan. Laglag kan tumad, tanga ka tumad kami. Ma'am, saan kayo matunuunag sa otikas tatan? Nasakit mo. Nasakit. Nasakit ka beso. Ngam tanga ka talaga. Natakit ti awan, ti asensyon, ti biyag mo. Ma'am, dadyat nagbasulak sa anong nasakin pa yung kutkutan nyo ti biyag ko. Talaga, met. Han? Gapot ti kinatangam. Ma'am, ustunan. Saan yung ulitin na mahal na sakit para kayong kabutong pa peso? Alat istoryo, biyag mo. Yung istoryo makanyak saan? Gapot ti kinatangam. Nangyawit ka ti babae. Di ka pa nakasagana. Nasikugam. Imagine, pagbasa, may isa ka lang tricycle driver, alat na pasamak, ang pasada ka tel daw. Tirabi, siyempre madisgrasya ka, napasamak, nadisgrasya ka. Alat ka po na, gapot tanga ka. Mamusto na mata na, tanga kayo lang at tanga kanyak. Kahit bayadak mat ka na dyan, bill na no saan nagsubli, tumangsit ka pa eh. Kahit katang kita matlaeng, hanggang di mamata, nagrikat sumabog trabaho. Saan ka tumangsit ka? Alita doon kanya. Manod bill na? 550 ma'am. Inikampay sa kagasot. Pagpleta ng agawit na numalan na di kwartana. Mabalinak aringudan. Numapasublim na diyang babae. Iti da ito yung umalim. Saan nagsubli na diyay? O, matoy, 550. Ikanak. Sige ma'am. Inted ko ti 550 manong name. Baglaki dito, dala tayo kita, ipukpukit ko. Manong name. Kahit gapoy na ito, kinatangam. May dumot ka. Sikat para inaw. Ma'am? Sikat para inaw. May dumot ka, bumasit pa soldo. Alam ma'am, napukahon na lang nga ro dun. Bumasit pa soldo. Gabat tanga ka nga ron. Hanggang reklamon. Sikat agad na, aginaw. Sikat agumong, kinaginaw. Mabaling ko Manong name kas tangarod tinapasamak. Naladawak pa ng gawid. Dahumon unamat nga gawid, manong name numalpas. Di kita agserra na kit awanin ti ubra, di kita waiter. Siya nga parain na, ang ganda parang hakas tagat. Para dalusagat naud-udi Naladawa ka nagawid manong name kat siyempre kinusunaran ni Ivy. Abay ka lang. Siguro at chicks mo lang. Ay may kasto lang aro din tirigat ti bihag chicks akpay lang. Malaksid nga ta. No di chicks katbak nang. Anya? Man. Nag-chicks katbak nang. Didak ka lang maitulong na. Padasam nga ramida magkitam. Talawang ka. Talawanak. Kuwan. Tugot ko tanak ko, siyempre. Agawit jak tagagayan. Ay, may jak tupol sa ramin din data. Abi nga naladaw ka. Dinusanak ni manager. Anong yung basol mo? Imbagak manong name. Makita ti kinaktangham. Mabaling ka di ay may. Pinagsawsawa naglangaro din ti manager ti tanga. Pati siya katawagan at ti tanga. Samad ka din Katumad ngamin. Abi nga di mo nugutin. Dito kami di matigin ka kay Rafael. Gabot na pintas, nagtaligkan. Basta napintas, ayos. No saan ko mga napintas na customer? Pag pinustanta, saan mo kumain sakripisyo na urno ngamin ipukpukit mo, di ba? Imagine, basta natanamati ka, nga nalipatan na tiwalat na, agsublinto, inutangan na kapit sa nga gasot. Sino titangan? Saan nga siya? Gustunan. Sermonak lang ako di restaurant, masermonak pala to'y, tapnog nakim ka. Databan kami ti sakit mo kahit. Kurak tupay ngamin kahit. Basta na pintas, ayos kan ka. Gustunan. Alawan kamalik na kamalik.
Kahit no kuma talaga nga napudnot tari na. Imposible nga. Kung mga nakasubli nga dagos, nagmalmalang, bigat ay may. Gusto na nga ro, danuan mamati ak ng linuko na. Tanuhan ako malinuko, nagsubli ko ma. Rafael, tun ka nga lumungaw da tao. Tun ka nga matungpal ti pa nagbasa. Tun ka nga no saan ta ang kontro baka agadi ko mamanin ni Junior. Mga asinabot Diyos. Sumayat nung tumalat biyak tang. Sumayat tumadlang. Kat kalpasan manong name ti talungal daw. Nagsubli manong name ti napintas a babae. Hey, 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 hey. No kasta nagsubli ka, di mo ko na yung kabalasin. Malasin ka. Hi, Rafael. Amom tinakan ko? Nagas ka din no. Nagas-kasta ka din no mamok tinakan mo? Rafael? Saan ka agi sa mesa magasta, ma'am? Hanggang kabuta napindas ka talaga. Napindas ka di ka talaga. You're so beautiful, ma'am. Basta napintas, ayos. So nga basta latang nagtalag ka kanya, kabuta napindasa. Baka sa kasta istorya biyag mo. Di mo lang mo, ma'am. Kaya talagang nato kaliblib in ko ita kat kabuta napindas kat tulungak nga agbasa ko ma. Ang nasikukak met. So kabilitan nga nagdin na kami. Kinapod na or ada anak nan nalpas nanti sumarunong nga sam ngam na disgrasya ngamin eh. So asya sa tagayam basta napintas ayos. Ma'am, masapol nga isublin na diya. Yes, why not? Baka nadupay ti sublik. Agor talaga nga rodin ma'am kat ni. Ako nga dahil songit nga manager min no, mabayag ka sa salita. Nga man obra na. Ano awan ti bapan agreement king kuha na agad text. Basta gaya. Ibas ko mga tumulong. Tumulong ato ko mat customer, mamano mat ti customer ma'am. Okay, kasi dati yung order ko kayong kaidi. Suwad order manitan. Sige ma'am, mapit lang nga ron. Ini mapangkon alan ti order naman na may pinugkawanak nga na iban ni Margie. Rafael! Pati ni customer manong na may makikiktot na. Tipig sa tuon na. Sabi ka di ma'am? Lalaingin nyo. Sabi ma'am, umay bumisita ita ti aking kukuha na itong restaurant. Ma'am, sabi nga ka na sayat. Ha? Diba kung na ni Ricky, nga no bumisita na aking kukuha restaurant kat nasiyat ka? Kat nasiyat akmat kat. Agapindasin nyo ti mga nga si kaso ka naging customer, ha? Rafael, nadyo customer mo, baka no, agor-oray, nung muna kat napindas. Agore ka. Saan ka din nga dahil tanay di customer mo, hindi? So, ma'am, oy. Ma'am, di siya sumang ko kaya na. Ma'am. Abi, parita na. Baka magsawsawan nyo. Customer is always right. Saklatan, ma'am. Ulit ayun ka rin naman nga ang bayad. Ikaw na alilaw na kanumanin. Saan, ma'am? Imposible. Adda ka din pakita na kang kawalit na. Ma'am, siguro duwag. Sundot sa lunsudag mga damdama. May serve ko to order na. Siguro doon dahil na. Manong naming, hindi kita sarkon. Ti order na, ma'am? Sakbay nga, kisayam na ito order mo, ma'am. Mabaling ka din nga, isiguro doon nga sa mo nalipatan di wallet mo. O nga peso niya, igamag ti wallet ko, o nga mga peso. Kaya nadot kwarta ko, ano katungong peso, ma'am? Sige, ma'am.
Enjoy your meal. O sige, Rafael. Numanin kita, manong naimik at saktikit kita na. O pagkatasawa na. Basta nabintas, ayos. Pagkatasawa na batin. Kinura akong pasawa na kahit ng kata. Samay sa damatin ni Aimee. Iri, tanalpasan nga nangan manong inayaban na. Rafael, manong utang ko. 650 plus 550. Magbaliram lang tang 2,000, ma'am. Nak, 2,000 na tan. The interest na. Kaya hindi ka kaya tabayadan. Nimat, ma'am. Nagduriyat lang or tibiyagin. Mau mo mapa-enjoy live-in partner ko. Maraming tipasapol na nagbasa. 1.5 year pa eh. Bale, 3 semesters. Api ka di, ma'am? Anak kurso na? Accountancy. Sika. First year ko pa lang, ma'am. Bale, 2 years pa ya. HRM. Hotel Management. Hotel Restaurant Management. HRM. Hotel Restaurant Management. Uwan, ma'am. Di, damat lang na halis mo pagkat restaurant. Damasit. Okay? Bayad na ako. Ano kat mo sa ma'am? Di mo ka di kayat? Nga sukatan na dyan nga sungit nga manager. Siya katagbaling nga manager ka na itong restaurant. Naangaw kamit, Miss Beautiful. Nag-agangaw. Mabit lang. Tawagan ta ni boss mo. Amok ba't ka ito cellphone number na? Wait lang ha. Dahil na ito cellphone naman ang name nang ikutiring ito cellphone ni Ma'am Margie. Hello? Hello, Madam Margie. Adakon. Sino nga adakon? Siya asawa ni Nelson? Ay! Kurak nun na Sir Nelson, ti umay, ma'am. Siya timbaon na. Isang kayo pa nga mo. Gaputa damo ka pa kabel lang nga makita. Yung nga ito, ma'am. Adag dito ay ni Rafael. Dito'y, kumita ka dito'y. Kimita. Si ka di, ma'am? Mabit lang, ha? Okay, bye. Pumastad ka to yan. Mabit lang, ma'am. Mabit lang. Hello, ma'am. Alam ni ma'am, bagayo ko mga dakayo nga eh. Rin okay man lang ni Rafael nga nang entertain ka kayo, ma'am. Nalaing natin, ma'am. Talaga nga nalaing. Pautangan na pa yun nga. Ilibre na pa yun. Basta napintas, ayos ko na. Imposible nga dakay na di customer na 3 years ago. Siya. Ha? Siya. Didi sa nga nagbayad, nga nalipatak ti wallet ko. Siya. Ngayon nagtalag kanyak ni Rafael. Saan nga gabot na basta na pintasak, kit ayos. Kasken ko anti masapol ko. Diya kung masapol ti kasken ka, Margie. Saan nga kumit kita reto? Branch ti restaurant may gabuken ka. Gabot ti kinasungit mo. Mat ka, digiti mawawap yung report kontra ken ka. Kasi iti naman nagsasaom ka ni Rafael, iti saan ka nagkabayad. Ma'am, sorry ma'am. Margie, yan tangi end of the month ita. Numanot sweldong, ikatemon di kaha, and then pumanok ka. Ma'am, oray tawang ba't pamilya? Itin to ni Rafael, katagrig-rigat. So, kasapalan natin kasi ito trabaho. Isun, timang sukat kang ka-manager. Ma'am, saan samot pa nga nag-graduate college? Oray saan pa nga nag-graduate college?
Tikas kang kawan at sapsapulan. Nalpasan tayo sa ritami kini Nelson, may pagkakalit ng banag. So nga, decision is final. Alam mo ti sweldong, pumanaw ka. Kahit saan ka na usub-sublay. Okay? Api ko silapam ni Rafael. Ma'am, awang basol ko wen. Sika malaking basol, ma'am. Sige. Mangrugi na ito nga oras, Rafael. Sika ang dodge counter. Kaya kabutabasit kayo, tumulong ka. Kaya ha? Masapol nga paadon to customer, masapol nga kumita ka. Tano kumit kita kayo. May kang kay ti bonus. Nang runa ken ka. Agaman ken ka, ma'am. Basta na pintas. Ayos. Manong nemi kas taon iti ragsak ni Aimee idi padamag ko ti amin. Oh. Ay beso? Uy, basta na pintas. Ayos. Hindi saan nga nagbayad? Isot asawa takin ko ka ti restaurant? May nag-ispya. Nagidam? Naipatang pa nga si kati nang asikaso kin ko na. Sinubok na beti kinapudno, kinasiyat ko. Hanggang gabot na basta na pindas, ayos. Ngam talaga amat ka man nagtulong, di ba? Kaya napindas, kinasaan. Kat manager ka nga dagos. So, ano yung problema? Hanto na akong ungit ni nanang. Manot manager, manot visual manager. Sama na una nga, dakkel. Ang at least, nung mapagsikat ko rin yung restaurant, di umatot sweldo, at tapay bonus ko. And at amom, baka i-transfer na ito ka rin dakkel pa yung restaurant. Kat no, may tulog ko tagbasa. Di adang adot amok, kat isot kurso. Agbasa tanga doa, irapin na. Peso, na naruna kat ni. Sigurado nga tapagtrabaho hanak nga may kat. Malubos niya po. Rafael, nakairot na rakop mo ha. Kan mailiw ka kanya ha. Nabayagin na tinaudi. Kapag tadi mo mat kaming kayat. Kasan na, dapat ganas mo nga robot nga makiromansa kat nagrigrigat talaga roday. Ngam ita, okay na. Actually, berta, gamot may sakan nga manager. Anda premium kanya. Anit premium? Di bagi. Kukuha na kita. Agaramin tati ading ni Junior. Manong nemi naturupos ko ti kursok nga HRM. Kaya nagtultuloy manong nemi nga nagserbiya kada Sir Nelson kani Ma'am Cindy. Malaksid manong nemi nga siya ko dito overall supervisor kada giti sanga ti restauranda manon nemi iti na dumad mga syudad. At syempre naikkan kami pa iti basit nga business mini restaurant hamot na rin nga karinderya na nabimpinas ng karinderya taninanang manon nemi sinusurwak nga nagluto. Hirinto tati asawak manong nemi naggraduar mat ti pro at kurso ng accountancy. Agtrabaho mat iti bangko. Duwan ti anak mi manong. Nga irap-rapin ni nanang no kasta nga iman manage na ti mini restaurant mi manong nemi nga nagitay putahe iti restaurant nga pagpapaayak kasta mat ti putahe ti mini restaurant ni nanang. Kaya di tatang manong nemi tumultulong pa ka din. So ti para isong road. Nang naroon na paluk na nga karne manong nemi. Isot para paluk ng ti bulalo. Kaya ama mga panao manong nemi imasenson ti biyag mi kapunta kami nga gasawa nakapagturpos kami. Kanadaan kami trepintas nga trabaho. Dahito nga ron ti pagkasarita manong nemi kat syempre agyaman naglaunay iti laing mo nga nang urnos, kalpasan nga nak-insend kang ka ti Italiana. Agyaman naglauna iti laing mo nga nang ibasa. Kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya.
More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Rafael. Thank you, Ken ka, Rafael. Thank you pa panagsurat. Thank you, mat kadagitay nagbuya. Salamat po, salamat.